Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Isa na namang magandang araw sa inyong lahat. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Sino Siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang kambing na umakyat sa isang puno ng niyog. Kambing umakyat? Medyo slanting kasi ang tubo ng puno ng niyog. Pati yung mga hype ngayon, may mga kakaibang talents na din sila, no? Totoo yan. Ni-rescue ang nasabing kambing doon sa may barangay Pakuan, La Libertad, Negros Oriental. Matapos itong makitang umakyat sa puno ng niyog. Ayon sa may-ari, ang nasabing kambing ay di nila alam kung paano napunta doon, pero nakita na lang nilang nakakyat na ito sa puno ng niyog. At ang nasabing kambing ay 7 months old pa. Talagang pasaway at pabibo ang kambing dahil mahilig na itong pumasok sa loob ng bahay, pumapatong sa mesa at pumapatong din sa mga upuan. Sumasakay din ito sa motorsiklo at umaakyat pa sa bubungan ng kanyang kulungan. Yan ang kambing. Umakyat siya. Feeling niya unggoy siya. Feeling unggoy. Napaka-amazing ng nasabing kambing. Ambisyoso. Ikaw ba, kabisyo? Umaakyat din ba ang kambing mo? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Morning call! Basic! Morning, Deeds! Kawayaw, feel good morning! Ayan na yung kambing! Ngayong Monday, May 13, 2024. May butang kanilang tanong na imbag bagat kara kayo hapo maray na aga sa inyo kabos. Mahapya mapita. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang cool na Uncle from Davao, Uncle Dago! Kasama rin the undisputed hottest tita ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo mula sa Bacoor City. Tita Tanya Chinita! Sisa na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Ambisyosong kambing, feeling niya unggoy siya, pala akyat. Tapos 9 months old pa lang. 7 months old pa lang, baby Oo, pa. naku, buti na hindi siya Pero- nalaglag kasi pag nalaglag, kaldereta ang labas Di mo. ba hindi kilawin. naman? Ang mga animals may ano sila, may power sila na nakakatayo sila pagkakabagsak nila, parang pusa. Oh, Na kahit medyo ihagis mataas mo, na kasi yung inakyat ng ambisyoso masabing talaga yan. kambing. Pero at least Nakakatawa lang. mataas yung pangarap ng kambing, natutupad niya na sa kanyang murang edad. Di ba? Oh. Parang kakaiba. May alaga ba kayong kambing before? Nung araw, lolo ko kasi mahilig sa Yung lolo mo? kambing. Oo, Okay. tapos tatay ko nag-alaga din siya. Nang- So, amoy taing kami nung araw. Oo nga! Kaya ka pala kumakain din ng, Ng kalderetang kambing. kambing. Kasi pulutan niya ng mga tatay ko dati nung araw. May pangalan ba yung kambing nyo? Wala naman. Wala. Pangalan ng kambing namin na may kambing dati si Airpods. Davao. Oo, si George Stone. Ay, may pangalan Nalala, talaga? toro siya na kami, yung lalaking Oo, kambing na oo, malaki na malaki yung sungay. George Stone ang tawag namin dun sa kanya. Tapos may ano pa siya, yung goatee na Oo. yung parang
Ang tawag dyan? Yung balbas. Balbas. Oo, ganyan yung kambing na yun. Toro yun. Tsaka, kaya rin ako kumakain ng Oo. karne ng kambing kasi masarap naman talaga. Masarap. Tsaka Tsaka healthy kasi ano lang, mga grass. damo-damo lang Grass. kinakain yan. Kaya ang mahal din ng, pero ano ngayon, kung mag-order ka, nasa mga 180 to 200 yung isang order lang kaldereta, ulam. Na Kambing. Na kambing? Oo. Diba kumakain ka naman yan? Na kambing. Oo nga, kambing. Kaya paborito nga yung AirPods ko, pati lolo ko, paborito Oh, rin yan. yung lolo ko Oo. din. Pulutan nga di ba? Yung kambing. Yung lolo. Apaka-babaero nung Yung araw. lolo, yung lolo. Oo. Yung lolo natin dalawa. Baka magkakumpare sila. Yung lolo natin. Yung kambing natin. Sabi. Uy, sabi ng kambing? Sabi ng lolo ko. Maniwala na sana ako, pero Sabi ng lolo. sabi nga ng kambing. Nakakaawa kapag ano yun pag kakatayin na, papainumin ng isang boteng suka, minsan dalawa pa Yung kambing? Yung lolo. Di akala, umiinom ta kasi yung tuba, ginagawang suka. Mas matapang daw yung pag ininom niya. Nang ininom ng lolo. Ng kambing. Wow. Ganda ng goatee oh. Yung balbas Ng kambing? ng lolo. Uy! Panghatak na daw ng chicks yun. Yung Ni lolo. ng kambing. Sinave niya eh. Ha? Yung balbas ng kambing? Balbas, oo. Ano gamit? Gillette? Sa pangahit? Ahit ni lolo? Ng kambing? Sosyal ha. Di ba papaitan yung ano niyan? Yung pwedeng luto dyan. Ay, sa kambing. Sa lolo? Papaitan lolo. Papaitan lolo. Ibibitin niyan pati warik tapos lulunurin talaga Uy! ng ano yun. Kumawa. Kumawa. Kawawa yung kambing. Yung lolo? Ibibitin. Hindi, nahuli kasi siya. May chicks. Yung lolo? Yung kambing. Pinitin pati wari. Ang ano pag naglagay ng pumada sa buhok? Flat na flat. Si lolo? Yung kambing? Oh! Tapos, ano? Sabi sa akin ni Arpas, uy, lumayo ka dyan, nanunuwag yan. Yung kambing? Si lolo. Nagpaputok nga ng kwitis ng birthday niya Si lolo? Yung kambing? Naliligo ba siya? Yung si lolo? Yung kambing? Di ba hindi? Hindi. Kumakain lang ng damo. Yung kambing. Si lolo. Uy! Vegetarian. Si lolo? Yung kambing. Wow. Sige lang. Basta pagdating ng panahon, titikim tayo ng masarap Na kambing. na lolo. Masarap na lolo. Kalderetang Kambing. lolo. Adobong Kambing? lolo. Uy! Ang sarap lagyan ng maraming paminta. Yung kalderetang Yung lolo. kawawa naman si lolo. O, wag kalimutan ha, yung mga alaga natin, baka nainitan. Yung alaga nating kambing. Yung alagang lolo. Hindi na. Ilagay na sa kulungan. Yung kambing. Si lolo. Huwag ka mag-alala kung mabilad. Nagsa-sunblock naman sila. Si lolo? Yung kambing. Sosyal. Sosyal naman yan. Oh, Si lolo. hindi, yung kambing. Uy, Ganda eto. ng ngipin yan Ay, ni lolo? Yung kambing. Pustiso na. Si lolo. Yung kambing. Ayan, favorite song niya to. Ni lolo. Nung kambing. Tuloy-tuloy pakikinig dahil hanggang 9 pa po tayo. Sa station number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. My fire, the one. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!